Habulan na eksena sa kalsadang ito sa Tondo, Maynila. Dinumpot kasi ng mga social workers sa mga patambay-tambay kahit 10 oras ng gabi. Karamihan, minor de edad. Ang isa, hinimatay pa. Pero ang lolang ito na natutulog sa kalsada, nagmatigas. Hindi ako sasama! Hindi ako sasama! Hindi ako hinikid ang kakasuhan ko kayo! Ang Aksyong Balita, umpisa na! Listahan ng mga politikong sangkot daw sa illegal na droga, ibibigay ng DILG sa COMELEC pagkatapos ng filing ng Certificates of Candidacy. Pero Pangulong Duterte, hindi pabor na isa publiko ang pangalan ng mga tatakbong narco-politicians. UN Ambassador Teddy Boy Locsin Jr. itinalagang kapalit ni Foreign Affairs Secretary Alan Peter Cayetano. Nicanor Feldon, papalit naman kay Bato de la Rosa sa Bureau of Corrections. Binay versus Binay sa Makati. Junjun Binay bumuelta sa pahayag ng kapatid na si incumbent Mayor Abby Binay na ayusin muna niya mga kaso bago tumakbo sa halalan. That's a sign of desperation. Ito na lang yung way para manalo yung kapatid ko na hindi ako tumakbo. At sa Celebrity Aksyon, Chris Aquino, ipinakita ang mga pantal na epekto ng kanyang sakit. Nakaporma yung military. When we know that it's not getting out of hand. You elect with me as president, you must have trust with me. Nagkasagupa ang mga pulis at ang dalawang sospek. Walang habas na umatras. Ito ang iniwan niyang pinsala. Nakakaloka. The COMELEC has ruled and we would like to abide by the rules of the COMELEC that there will be no notes allowed. Live mula sa himpilan ng News 5, magbabalita ang hepe, Lucy Cruz Valdez. Simula na ang aksyon. Magandang gabi. Ngayon pa lamang umaapila ng COMELEC sa mga tatakbo sa halalan na pairali ng delikadesa at hintayin ang campaign period bago mangampanya. Kanina, ilang kilalang personalidad ang naghain ng Certificates of Candidacy sa pagkasenador. Ang ilan naniniwala raw na maswerte ang araw na ito para sa kanila. Umaaksyon si Mian Los Baños. May sentimental value para kay Senador Nancy Binay ang araw ng Biyernes dahil ito raw ang parehong araw na naghain siya ng Certificate of Candidacy noong 2013. Kaya itinaon niya ulit na Biyernes ang paghahain ngayon ng COC bilang re-electionist. I guess kung ano yung binigay ko na serbisyo for the past 6 years, kumbaga ipagpapatuloy at siguro mas iintindihan. Ipagaan niyo sa! Feng Shui naman daw ang naging basihan ni dating Bureau of Corrections Chief Ronald de la Rosa sa paghahain ng COC sa pagkasenador ngayong araw. Advice din ng Feng Shui expert, 12 daw dapat. Kasi maganda daw yung 12. Ako ko paano in-explain ng expert nila. Baka sabihin ng Feng Shui, huwag na kita advisean, dami mong tanong eh. Basta sunod lang ako ng sunod. Tatakbo sa ilalim ng PDP laban at hugpong ng pagbabago si Bato. Isusulong daw niya ang peace and order at pagbabalik sa death penalty sa heinous crimes at mga kaso kaugnay sa illegal na droga. Dumepensa naman siya sa issue ng extrajudicial killings na naging mainit nung siya ang PNP chief. Basta ako, I do not condone. Ako mismo, galit na galit ako dyan sa nag-EJK. Kasi yan, kagagawan niya ng mga taong wala. Kasabay ng paghahain ni Bato ng COC, pinangalanan si dating Customs Commissioner Nicanor Feldon na papalit na Bucor Chief. Kayo, hindi bobo! Yan naman ang slogan ni Atty. Larry Gadon nang dumating sa COMELEC kanina. Yun nga lang, natagalan siya sa paghain ng COC dahil mali umano ang nasagutan niyang form. If our lawyer says that it was the wrong form, then I believe him. In any case, na-resolve naman kaagad, no? Kasi nabigyan naman ng tamang form and na-fill out yung tamang forms. Pero itinanggi ni Gadon na nagkamali siya. Yeah, kulang din talaga yung picture. Kasi I thought, last time kasi isang picture lang ginamit eh. Pinakuha ko pa sa kotse. Yung kotse na paghatid sa akin, may pinuntahan pang iba.
Diringgin naman ng COMELEC sa Huwebes kung lehitimong miyembro ng PDP Laban ang singer na si Freddy Aguilar. Itinanggi kasi ng company PDP Laban President Coco Pimentel na kasama sa lineup nila ang singer. Sa October 17 ang last day ng filing ng COC. Sa Pebrero naman ang simula ng campaign period. Pero aminado ang COMELEC na tali sila kung may mga politikong mangangampanya ngayon hanggang Enero. We appeal to the candidates themselves. Right now, it's a question of delicadeza, really. Right? So we appeal to them to see it that way. Umaaksyon Mean Los Baños, News 5. Nagpainit naman sa ulo ng mga motorista ang pagpapasara ng mga kalsada sa Caloocan kasabay ng paghahain ng COC ng ilang kandidato. Habang sa Makati, nagsisimula na maging mainit ang napipitong laban sa pagkaalkalde ng magkakapatid na Abby at Junjun Binay. Ang lahat ng yan sa pag-aksyon ni Romel Lopez. Para kay Junjun, hindi naman dapat tawagin na Binay versus Binay ang laban sakaling matuloy ang paghaharap nila sa halalan ng kapatid niyang si incumbent Mayor Abby Binay. Binay versus Campos. She has already said many times that ibang Binay siya. Hindi niya gagawin kung ano yung ginawa ng tatay namin. Bumelte rin siya sa sinasabi ng kanyang kapatid na dapat tapusin muna niya ang lahat ng kanyang kaso bago tumakbo sa halalan. Ito na lang yung way para manalo yung kapatid ko na hindi ako tumakbo. For me, that's a sign of desperation. Noong 2015, pinatawan ng ombudsman ng dating alkalde ng perpetual disqualification sa paghawak ng posisyon sa gobyerno dahil sa maanomalya umanong Makati Parking Building. Pero binaliktad dito ng Court of Appeals Mayo ngayong taon. Wala naman daw final and executory decision sa isa pa niyang kinaharap na kaso. Mag-uusap pa raw ang kanilang pamilya sa pag-uwi ng kanilang mga magulang. Pero ngayon pa lang, tila desidido na si Junjun. Pinagkaguluhan sina Isko Moreno at Hanli Lacuna na mag-file ng COC sa pagka-mayor at vice mayor ng Maynila. Tama na raw ang pagpaparaya kay Mayor Joseph Estrada na halos wala naman daw nagawa. Tapos na siguro yung binigay naming tsansa sa kanila. At hindi naman po pwedeng habang buhay na lang kaming magpaparaya sa lungsod ng Maynila. Sa Caloocan, buong umagang isinara sa mga motorista ang kahabaan ng Camarin Road para sa motorcade ni na-reelectionist Mayor Oscar Malapitan at running mate niya na si Maca Asistio. Sa social media, bumuhos ang mga galit na komento ng mga naapektuhang commuter at mga motorista. Humingi na ng tawad si Malapitan sa mga naperwisyo. Kasama naman si Senador Chis Escudero, ang misis na si Hart Evangelista, nang maghain ng kandidatura sa pagkagobernador sa kanyang home province na Sorsogon. Tatakbo siya bilang independent candidate. Sa Davao, sinamahan naman si dating Vice Mayor Paulo Duterte ng kapatid na si Mayor Sara sa paghain ng COC. Tatakbo bilang congressman ang unang distrito si Pulong. Si Sara naman, hindi pa raw nakakapagdesisyon sa posisyon. Umaaksyon, Romel Lopez, News 5. Plano namang ibigay ng DILG sa COMELEC ang lista ng mga politikong dawit daw sa illegal na droga. Target nilang ibigay ang narcolist pagkatapos ng filing ng Certificate of Candidacy. Gusto raw sana ng DILG na ma-disqualify ang mga kandidatong nasa listahan. Pero ipauubayan na raw nila sa COMELEC ang pagpapasya. Nasa kanila na ngayon kung anong gusto nilang gawin doon. Basta kami, insofar as the DILG is concerned, we have this list, we forward it to them, and we will leave it to them how they will dispose of it. Mismong si Pangulong Duterte naman, hindi pabor na isa publiko ang pangalan ng mga hinihinalang narco-politicians na tatakbo sa halalan. No, I will not. This is not a good policy to to telegraph your intention or what you know about the other fellow, especially in matters of breaking penal laws. No, I will not. We will not in government. Itinalaga ng Pangulo si UN Ambassador Teddy Locsin Jr. bilang kapalit na Foreign Affairs Secretary Alan Peter Cayetano habang patuloy pa niyang pinag-aaralan kung sino ang ipapalit sa iba pang miyembro ng gabinete na tatakbo sa halalan. Maaksyon si Jem Avancenia.
Madaling araw na nang dumating si Pangulong Duterte sa Davao City mula sa pagdalo sa ASEAN Leaders Gathering sa Bali, Indonesia. Sa press conference, nabanggit ang pangalan ni United Nations Representative Teddy Locsin na siyang magiging kapalit ni outgoing Foreign Affairs Secretary Alan Peter Cayetano. Baka ayaw niyang i-announce. I do not have his permission. Mahirap kasi if I give out his name tapos tatanggapin niya. Bong, tawagan mo nga si Tiduboy Locsin, sabihin mo kung pwede bang i-mention niya pangalan dito. Pansamantala naman daw na magsisilbing spokesman si Presidential Legal Counsel Salvador Panelo. Kakausapin pa raw kasi ng Pangulo si Secretary Harry Roque dahil hindi pa raw malinaw sa kanya kung ano ang plano nito. I hope I would not offend Harry, but sabi niya magtakbo siya ng senador. O di sabi ko, sige. Tapos kinabukasan, sabi niya, hindi na raw. Sabi ko, nasabihan ko muna si pero walang pala pang replacement. Tapos kinabukasan, sabi niya, tatakbo na naman siya. Kaya nasabi ni Bong na hindi naman tatakbo. Nagbiro naman ang Pangulo nang matanong kung si Communications Secretary Martin Andanar ba ang papalit kay Political Advisor Secretary Francis Tolentino na tatakbong senador. Si Andanar po. Political advisor ko? Replacing Secretary Tolentino who is, as you mentioned, running. Disgrasya tayong lahat ng political advisor. Talo lang. Tanungin mo nga kung nanalo pa siya ng eleksyon ni minsan. Biro lang yan. I'll consider everybody. Nag-iisip na rin daw ang Pangulo ng mga ipapalit sa iba pang miyembro ng gabinete na sasabak sa halalan, gaya ni Special Assistant to the President Bongo na tatakbo rin daw senador. Pero ayon naman kay Go, hindi pa siya desidido sa pagtakbo. Aksyon, Jem Avancenia, News 5. Sumabak na sa kanyang unang press briefing bilang presidential spokesman si Secretary Salvador Panelo. Sabay raw niyang gagampanan ang pagiging tagapagsalita at Chief Legal Counsel ng Pangulo. Hindi pa malinaw kung saan mapupunta si Secretary Harry Roque na hanggang ngayon ay wala pang desisyon kung tatakbo na bilang senador. What I know is when I was asking him sometime, he really wants to be a senator. Di ba sabi ni Presidente sa arrival niya that he will be talking to Secretary Roque. Siguro let's wait for that. Kinumpirma naman ni Permanent Representative to the United Nations Teddy Locsin Jr. na tinanggap na niya ang alok na maging kalihim ng DFA. Bago tinalaga sa UN ay naging journalist at mambabata si Locsin. Susunod, PhilHealth contribution, planong itaas sa susunod na taon. Mga nagplano ng umunoy Red October plot laban sa Pangulo, nagpula sa naraw matapos mabuko ang kanilang plano. At alamin kung magkano na ang jackpot prize sa Ultra Lotto na bobolahin mamaya. Ang detalye abangan sa pagbabalik ng aksyon. Sir, are we expecting more revamp in the cabinet? Yung mga who will replace who? May mga... Well, there has to be replacement because there are positions to be vacated. I have already appointed si Rolly Bautista ng Army. Yes. Now, the reason for my penchant in appointing military officers or ex-military officers, I have said it several times, it is not to condemn or belittle the bureaucracy, but up there, sa itaas, I don't mind how they perform down. As long as I have wonder, kapag sinabi ko na gawain mo yan, gawain mo. And I had a very bad experience with a certain department. True to what I said, I had to argue and debate with them for 2 days until I got mad. Talagang for the first time na uminit talaga yung ulo ko. Sabi ko na, ito na ang gawin eh. You know, kasi yung pera ng national government
are supposed to be neutral. Hindi mo pwedeng i-devolve yan sa mayor kasi gagamitin niya ng politika, sabihin niya, galing ito sa akin. And that to prejudice or put advantage to the other candidates, which is not a good example of democracy. Pati yung ibang mga mayor, gusto nila ng bodega nila, doon ilagay i-preposition ng mga goods na relief in case of crisis. I objected to that again kasi una, well of course, hindi sila. May mga tao na my experience as mayor for 22 years, ganun nga. And I hate, in my years, I never claimed any right over isang piso sa... Sabi ko, kayo lang, it's your, you give it directly. You call the mayor, the councilor, vice mayor, barangay captain. O ikaw ang magbigay, then they make sure that the persons receiving are truly the beneficiaries. Kaya kung mayor lang, tawagin lang niya yung tao niya. So with the vice mayor and everybody. And it is not a good practice. You play politics with man. Sinabi ako, tapos na ako sa politika. I cannot run again, so I'm not into politicking. And besides, I've never done it when I was mayor. Delikadesa. I have complied with all. But corruption, nahirapan talaga. You know, those people who went to me before the election to convince me to run, na road ganito, corruption, grabe na law and order sa Manila, pinapatay na lahat ng tao ng mga durugista. I knew because I was running a big city too. At alam ko, kasi sabi ko sa kanila, ayaw ko. Kaya binibiro na ako nila ni Miguel Dia and Faildon, itong si Solgent. Nang pupunta doon, itong si Solgent ang nakakatawa. He went to Davao to see me. So what time are you available? So, well, I will, this afternoon late. Okay, we'll have coffee. Sabi ng kalida na to. And I knew that may problema siya. He was looking at me, kasama siyang colonel ng pulis. Nagtitinginan kami doon sa ano. Sabi ko, ano? Bakit nagtingin? In love ka sa akin? Hiniling ng kampo ni Senador Trillanes sa Makati RTC Branch 150 na payagan silang magharap ng testigo kaugnay ng issue sa kanyang amnestiya. Ayon sa abogado ni Trillanes sa si Attorney Ray Robles, bagamat nakapagbigay sila ng ebidensya sa korte, mas mainam kung papayagang magbigay ng testimonya ang kanilang mga testigo. Tinutulan naman ito ng DOJ prosecutors. Ang pinakamatibay raw na ebidensya na dapat ihain ni Trillanes ay ang kopya ng kanyang amnesty application. Sa Branch 150 nakasampa ang kasong rebelyon laban kay Trillanes. Ang Branch 148 naman magdidesisyon na kung pagbibigyan ang hiling ng DOJ na mag-issue ng warrant of arrest at hold departure order laban kay Trillanes. Kaugnay naman ito ng non-bailable na kasong kudeta. Inatras na raw ang umunoy Red October plot o ang planong pagpapatalsik kay Pangulong Duterte ngayong buwan. Ayon kay Defense Secretary Delfin Lorenzana, mula nang mabulgar ng AFP ang plano, nalusaw na ito at naghiwa-hiwalay na ang mga grupo na umunoy nasa likod nito. Unang nabanggit ng Pangulo na ikakasa ang planong pagpapatalsik sa kanya ngayong Oktubre.
Dinawit dito ang ilang mga taga-oposisyon at mga rebeldeng komunista. Wala na, hindi na natuloy yung mga kwan nila kasi na-booking sila eh. There was really we got a document really stating that nakalagay doon rin October eh. So nung ilabas yun ng EFP kasi initially parang mayroong mga kumpul-kumpul yung mga grupo eh. Pero nung mabulgar sila, nagpulasan na so hindi na matutuloy. White Christmas siguro kasi Pasko na eh. Higit 40 menor de edad at mga palaboy ang ni-rescue ng Social Welfare Department ng Manila City Hall. Ang ilan sa kanila nahulihan pa ng solvent. Umaaksyon si Jen Calimon. Nagpulasan ang mga kabataan nang makita ang pagdating ng mga social workers sa Abad Santos sa Tondo, Maynila pasado hating gabi. Sinubukan pang magpumiglas ng ilan pero wala rin silang nagawa. Ang ilan, nahulihan pa ng boteng may lamang solvent. Sa Santa Cruz, may dalaga pang nag-collapse nang magtakbuhan ang mga kaibigang kasama sa lansangan. Mas marami pang kabataan ang nadampot sa iba't ibang lugar sa Maynila dahil sa paglabag sa curfew. Sobra silang matigas, sobra silang pasaway, sobra pasakit sa ulo namin. May sumasayaw, may umihiyaw, may nagbubuno sa daan, minsan nag-aaway. Isinama rin ng mga social worker ang mga naabutang natutulog sa bangketa. Pero ang lolang ito, nagmatigas. Ay, hindi ako sasama! Hindi ako sasama! Hindi ako hinikid ng kakasuhan ko kayo! Hindi na pinilit ang lola at pinamonitor na lang sa barangay. 43 menor de edad at 2 senior citizens ang kabilang sa na-rescue. Kami naman po, yung social welfare naman, hindi naman po siya kulungan, processing center siya. I-assess natin kung mayroong bahay itong mga batang ito. Ngayon, kung may bahay at nag-aaral, endorso po natin to sa district office namin para ipatawag po yung mga magulang at yung mga yung barangay officers po. I-endorso naman ang mga walang tirahan sa mga shelter at NGO habang ipaparehab ang mga kabataang nalulong sa solvent. Umaaksyon, Jen Calimon, News 5. Plano ng PhilHealth na magpatupad ng 100 pisong contribution hike sa susunod na taon. Mula sa 200 piso ay gagawin ng 300 piso ang buwanang kontribusyon ng mga miyembro. Ayon sa PhilHealth, 36 billion pesos ang kailangang bubunuin para idagdag sa budget na gagamitin sa Universal Healthcare Bill. 50 billion pesos naman ang kukunin mula sa makukolektang sin taxes. Kaya't ang ilang health advocates umapila na sa Kongreso na ipasa na ang dagdag na 90 pesos na buwis sa kada pakete ng sigarilyo. Maraming Pilipino na naman ang maasang maging instant bilyonaryo sa pamamagitan ng ultraloto na bobolahin mamaya. Tinatayang aabot sa 1,070 million pesos ang jackpot prize. Sa huling draw noong Martes, mahigit 100 na muntik nang manalo pero 5 numero lang ang kanilang tinamaan. Pebrero pa nang huling may tumama sa ultraloto kaya lumobo ang jackpot. Mga kapatid, pwedeng mag-enjoy outdoors ngayong weekend dahil walang papasok o mamumuong sama po ng panahon sa bansa. Isolated rain showers o kalat-kalat na ulan lang po mararanasan sa Metro Manila at sa malaking bahagi po ng bansa. Magiging maulap naman po at posible magkaroon ng mahinang ulan dito po sa hilagang bahagi ng Luzon habang apektado naman po ng easterlies o yung maalinsang ang hangin mula dagat Pasipiko ang Southern Luzon, Visayas at Mindanao. Pero sa Amerika, hindi bababa sa 6 ang iniwang patay ni Hurricane Michael. Pinakamatinding napinsala ang northwest coast ng Florida. Doon maraming bahay po ang nawasak. Pero, maiba tayo mga kapatid. Kahapon naganap ang kontrobersyal na pagtatagpo ni US President Donald Trump at ang rapper na si Kanye West. Pero kung dati sanay si Trump na siya'y laging nagdodomina ng usapan, sa pagkakataong ito, si Kanye West ang bumangka. Sa loob ng 10 minuto kung ano na lumabas sa kanyang bunganga. Pakinggan po natin. I had a 75 percentile of all human beings, but it was counting 8 numbers backwards after it was repeating, so I'm going to work on that one. The other one's 98% Tesla, Freud. He said that I actually wasn't bipolar. I had sleep deprivation, which could cause dementia 10 to 20 years from now, where I wouldn't even remember my son's name.
At for the first time, walang nasabi si Trump kundi And that's from the heart. I didn't want to put you in that position, but that's from the heart. Special guy. Ganito yan. Listen to me very carefully. Alam mo kung magsira ka, that's why I said kulang. You know, right after World War II, everything was in shambles. Manila City was the most devastated, reduced to rubble. So, ang America started to help after the war, but because of their guilt doon sa Hiroshima pati Nagasaki, they had this Marshall Plan. And they extended that to dito sa East, sa Japan. Tayo, tingi-tingi, but what really happened was also yung Reparations Commission. That was the office that handled yung reparations, yung bayad ng damage ng Japan sa atin. And it was there for a long time. I think it was Balao who headed it as the senatorial stint. Ako naman hindi ako ito lang ang simple. While they were rebuilding yung ibang nations, tayo rin. Pero in the process, sabi nila na number 1 tayo, na second to Japan, then third, fourth, fifth. Do you know why? Bakit naunahan tayo ng Indonesia, Malaysia, Brunei? Because God gave them oil which was denied us. Kaya kita mo pag sabi price increase, kinabukasan ang pandesal susunod yan. Pag sinabing price increase sa oil, it's now 154 or 156 per barrel. Tataas lahat yan. Ang Indonesia may reserve. Malaysia may reserve. Brunei is awash. Tayo wala. So every time magbili tayo ng gasolina, you use our savings. Ang gross domestic product is simply income yan ng isang bayan. Pag magtaas yung gasolina, wala tayong buffer. Sila kung magtaas, if they import, dagdagan lang nila na yung production, may kita sila. Now, let me remind you that the seat you are, the chair that you are sitting there, and the mic that you're using talking to me, and the floor that you step in, plus the lights and all of these things, plus the flag, is oil. Oil yan. Alam mo bakit? They are manufactured, crafted, configured in factories. Ang mga kotse ganon rin. Pati ang hinahawakan ninyo na laptop, it's the machine that drives the power to make those equipment oil. Kaya pag oil bukas tataas talaga lahat ito. But there are some factors. First is ditong second is the rice plus isda. That can be remedied. I think Sunny Dominguez will come up with some. Pero kung magtanong kayo bakit tayo Pilipino, sige, palagi ninyo, you crucify government, you crucify everybody. Think of oil.
Hola mga kapatid, ipinakita ni Chris Aquino sa kanyang Instagram followers ang epekto ng kanyang sakit. Ininda ni Chris ang mga pantal sa mukha, leeg at braso sa tuwing inaatake siya ng chronic spontaneous urticaria kada buwan since 2013. Nagkakaroon din siya ng mga tila pasa sa binti. Tumatagal daw ang mga ito ng hanggang 1 linggo. Bukod sa mga gamot, pinayuhan si Chris ng kanyang doktor na mag-diet at umiwas sa stress. At yan ang mga maaksyong balita, mga balitang pundasyon ng matalinong opinyon at konkretong solusyon. Para sa patuloy na balitaan, tumutok lang sa news5.com.ph. Ako po si Ed Lingao. Ako naman si Lucy Cruz Valdez, saan man, kailanman, kapatid, higit sa balita, aksyon.